Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sanay na pagningas na ito. May isang binyag pa na dapat kong tanggapin." at nababagabag ako hanggat hindi natutupad ito. Akala ba ninyo'y pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan, kundi pagkakabahabahagi. Mula ngayon, ang lima katao sa isang sambahayan ay mababahagi, tatlo laban sa dalawa, at dalawa laban sa tatlo maglalaban-laban ng ama at ang anak na lalaki, ang ina at ang anak na babae, at gayon din ang biya ng babae at manugang na babae. Ang mabuting balita ng Panginoon. Kanamin, Panginoong Heso Kristo, umupo ang lahat. Isa magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Webes ng ikadalawamputsyam na linggo sa karaniwang panahon. Sabi po sa ating ibanghelyo ngayon, Naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa. Uh, ginugulat din tayo ng pahayag na ito na sinasabing, Akala ba ninyo'y pumarito ako upang magdala ng kapayapaan? hindi, no? kundi pagkakabahabahagi. Kung babalikan natin kahapon, ang paalala ni Jesus sa kanyang mga alagad ay bilang mga alipin, manatiling tapat at matalinong alipin habang naghihintay sa pagdating ng Panginoon. So kung susubukan natin no na pagnilayan mabuti kasi kung kung babasahin lang natin as is no na medyo iskandalo nakakaiskandalo na marinig mismo kay Jesus na hindi siya nag nagpunta para magdala ng kapayapaan kundi division o pagkakahiwa-hiwalay ang sabi maglalaban-laban ang pamilya so kung Takali lang, no? Na may mga pamilya na naglalaban-laban, ibig ba sabihin ito na yung sinasabi ni Jesus at nasa tama ba tayong direksyon ng pagsunod kay Jesus? Sa tingin ko po, no? Ang isa sa gustong ipahiwatig ng ibanghelyong ito ni San Lucas ay yung magdala ng apoy ay ibig sabihin yung mag-inspire sa atin. Kasi diba na yung apoy ay nagpapaalab. So kung naririnig natin ang mga salita, ang mga pangaral ni, ni Jesus, ang tanging hangad niya, no, kaya nga sabi niya sanay na pag-alab na ito. Gusto niya nang makita no, sa kanyang mga alagad, sa kanyang mga tagasunod, kung ano nagiging epekto ng kanyang mga salita sa buhay ng isang tao. Nai-inspire ba tayo? Higit pa doon sa mga tinatawag natin sa panahon ngayon na influencer. Nakaka-influence ba si Jesus ang kanyang mga salita sa buhay natin? sa gusto niya makita no kasi parang halos papalapit na eh yung kanya pong pagtatapos ng misyon kaya mabilis na rin halos Araw-araw, parang hindi nagpapahinga sa Yesus para i-inspire ang mga tao. Magdala ng apoy. At kung babalikan din natin ulit, ang isa sa simbolo na ginamit ng, ng, ng Diyos ay apoy. Nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ng apoy. Prinotektahan ng Diyos ang, ang mga tao sa pamamagitan ng haliging apoy. At ang Espiritu Santo ay bumaba sa anyo ng apoy. So, naparito si Jesus para magdala ng apoy para tayo ay mapatapang, maging matapang na manindigan ng ayon sa, sa salita ng Diyos, manindigan sa tama. Hindi tayo sinasabing mag-away-away tayo nang wala lang. Kaya nga kung kung maalala niyo po no, sabi nung uh, Lunes nung may idinulog no na na problema tungkol sa mana kasi nag-aaway-away dahil sa mana eh, hindi niya concern 'yan. Kung talagang matapang at na-influensyahan ka ng Diyos ng kanyang mga salita, tayang kaya mo magpaubaya. Kaya, kaya mong para bang ibigay na lang yung mga yan sa kung sino man yung nagiging swapang, nagiging sakim. Sa panahon ngayon, no, sa sa mga barangay lang po, no, sa barangay level, kailangan natin pagningasin yung apoy. Kung talagang may natutunan tayo, kung talagang nakaka-influencia sa atin at sana, no, Maimpluensya tayo ng salita ng Diyos, hindi ang impluensya ng salita ng tao. Manindigan, kung pipili ka ng leader, pumili ka ayon sa standard na sinasabi sa atin ng mga salita ng Diyos, hindi nang dahil sa pera, hindi nang dahil sa buano sa, mang pabor na makukuha mo kaya mo sila ibinoboto. Yung bang mga tin tatakbo din, 'no? Yung bang may paninindigan ka rin na hindi ka gagamit ng kung ano at aasahan mo ang tiwala ng tao sa iyo. Sana marami, 'no? Sana marami nakakarinig ng salita ng Diyos. Para naman sa gano'n, mas marami din ang matuto. Kung alam mong mali, kahit na ito ay kapamilya mo, hindi mo siya pipiliin. Kasi ang pipiliin mo ay ang pagsunod sa Diyos. Ito yung nais ni Jesus na makita. Ito yung nais ni Jesus na maka sa ating buhay sa araw-araw. Amen.